It's 10:54 a.m. and hindi ko sure kung mapapansin niyo yung changes, but nawala yung built-in cabinet sa side na to. Minove namin yung IKEA closet ko, tapos nandito na din yung drawers ko. White na yung room, basta technically inayos ko siya. For a few months na hindi ako pumapasok sa room na to because I get so overwhelmed. Like kapag kailangan kong magbihis, kung wala ko ng damit, tapos sa bedroom ko nagbibihis. But now, finally, naayos ko na siya. Well, almost. Konting-konti na lang. Hindi nyo kita, pero I have a day bed dito sa side ko na sobrang excited ako magamit and share sa inyo. So, that will be my reading nook. I've really, really been wanting to invest in a nice day bed or a nice chair na magagamit ko everyday. So, that's that. So, super gulo pa ng bags ko kasi nga nag-repaint. So, nilabas and everything. And sinuksok na lang ulit para maibalik. So, next time na yan. Anyway, I just wanted to say good morning, guys. Kaya natin to. Let's go, let's go, let's go. Good morning! I missed you guys. Medyo matagal din. By the way, I used yung thermal brush ko for my hair. If in case anyone's wondering, ayan pa din siya. And then, ito na yung update sa chin natin. Nakaganyan ako kanina eh. Pero ito siya normally. Hindi ko alam if I see a difference kasi I've been eating a lot of fast food lately. So, baka yung number niya kinain ko na ulit. Pero ayan, kaya na lang yung magsabi. And for those asking, yung mga treatments namin, pinagawa namin sa Muse Clinic sa Gangnam. So ayun, anyway, gotta work. Quick update, this is our outfit for today. So, my top is from COS, skirt is from Laz, i-link ko na lang for you guys. And then, bag is from Dior, tapos cute yung mga bag chains natin. And then for my shoes, suot ko yung gazelle ko na pink. And by the way, I am back to playing Animal Crossing, so ayan. Clock right now, and finally tutur ko na kayo sa closet natin. It's been long overdue. Ang saya ko lang dito sa room na to. Like, it's my hobby room, it's my office, it's my closet, it's everything for me. Hindi na ako overwhelmed, ang dami ko nang na-declutter, and yung mga natira dito, ito na talaga yung mga bagay na for me. As usual, lahat ng pwede kong malink na possible yung itanong sa room na to, I will be leaving the links in the description box. If I miss something, just let me know sa comments or sa DMs, and syempre, i-share ko sa inyo yun. Especially this 99. It's Lazada's mega brand sale. May free shipping na, may vouchers pa up to 1,500 off. So anyway, mag-tour na tayo because
oras na po. Okay, so basically, this is my closet. I'm using the pack system from IKEA. And inisip ko lang talaga kung ano yung mga gamit ko dito sa bahay na ilalagay ko. Like, for example, I decided na dito yung longer tops, yung mga trousers. This area is for my bag. And then ito yung crop tops and yung skirts. One tip na mabibigay ko sa closet nyo is to use velvet hangers. So kung makikita nyo, medyo madami tayong pieces dito na nakahang, pero hindi siya nagtitake up ng sobrang space because sobrang nipis nung hanger niya. As in, ayan, ang nipis-nipis niya. And it's very sturdy. I've been using this for years na okay pa din siya. Tapos nagsiswivel din yung hook niya. And then, for my bags naman, I'm using acrylic risers para lang makita ko yung bag ko. Like, naka-display sila and mas maayos tingnan. Tapos, I also have bag stands para sa mga bags ko na walang structure para hindi sila malulukot lang. Since medyo madami nga tayong gamit, gusto ko naka-organize talaga sila. So, I use storage bins like this para nakaayos yung mga makeup para hindi sabog. And then, my pride and joy, oh my god, my Princess Diaries moment. For my jewelry na medyo magulo ngayon, I'm so sorry. Ayan, meron tayong mga velvet hanger. Meron tayong mga velvet trays para protected sila and para nakadisplay sila ng maayos. Ah, sayo-sayo ko talaga dito as in. Another tip for shoes naman is maglagay kayo ng drawer liners. Ayan, para kapag madumi yung sole ng sapatos nyo, hindi madudumihan yung actual drawer. Mapapalitan nyo lang yung liners after some time. I have another drawer from IKEA, yung cheaper version ni Mom. Sa iba mo niyan, daming gamit because I am just a girl. TLC spray from Close Flame, nilabas ko because I wanna use it. Vroom speakers, sobrang cute niya. I love it. Ang ganda ng tunog. I also have a candle from Tambourines and a candle heater. Ayan. Post-its, nilabas ko din para gamitin ko kasi hindi ko pa nagamit. Here, I have a ceramic tray. Dito ko nilalagay yung mga galing sa bag ko para madali silang kuhanin ulit pag aalis ako. So, I have my band-aids here, panglinis ng salamin. Meron akong pill box, and then yung mga charms ko, ayan, easy access. Yung wallet ko usually nandito din. And then I have just random pouches over here. And then next, malapit sa window, we have the chair. I'm pretty sure lahat tayo may ganyang chair. Yan yung chair na minsan yung upuan ko, minsan ang mga damit ko, minsan ang gamit ko. Basta siya yun. This is from Lindsay and it's actually a really nice chair kasi foldable siya. So, kung ayaw nyo ng clutter, pwede nyo siyang i-fold lang sa gilid. Meron na siyang straps para makarry nyo siya ng mas madali. And then just behind it, I have a pegboard. Ang tagal kong pangarap magka-pegboard dati pa. So, syempre, hinihil lang natin ang ating inner child. So, ayan siya. Nakahappy. And moving on to my favorite part of my closet. Ito na siya. This is my day bed. I got it customized by Pan Furniture. Grabe, sobrang happy ko dito. As in, it's inspired by one that I saw online na around 200,000 pesos na hindi natin kaya. So, ayan, they got it right. So, syempre, we have hangyan doon, a very comfortable cushion, and then mayroon tayong throw dyan na parang velvet-ish. Very affordable, around 200 pesos lang. Sarap sa balat. Okay siya for the price. Tapos, behind it, I have a lantern lamp na sobrang tagal na sa akin at buhay pa din. And then, ito naman yung view from the chair. Very small lang kasi yung room natin. I have my favorite trolley here. Feeling ko, ano to, pride and joy ko itong trolley na to kasi ang dami niyang nalalaman. Very important sa akin since maliit yung space na movable yung things ko sa room. So, kung nandito ako, pwede kong ilayo to kung kailangan ko ng mas malaking space, ganon. Anyway, this one you can get from Laz. It's a bit pricey, pero yung mga nagsasell sa Instagram, sinasell nila tong specific trolley na to for double the price. So, promise guys, matagal lang yung shipping kasi by sea siya. Doon na lang kayo bumili, wag sa mga resellers. I have my hair stuff here. Ito yung mga extras ko, mga hair tools, pang journal ko, coloring books. Basta, dami niya talaga laman. Nakaka-amaze. I just have a full-length mirror over here. My Dyson fan. And then finally, we have this dehumidifier that I got from Laz. Comparing sa ibang brands, okay yung price point nito. I've been testing out for about a month now, I would say, and sobrang gusto ko siya. If you use a dehumidifier, hindi kayo magkaka-molds, aayos yung quality ng air and everything, and tinan nyo. This is just from, I think, 2 or 3 days. Tapos hindi pa yan nakabukas all day. Like ngayon, nakapatay siya ngayon. Yan yung water na supposedly mapupunta sa kung saan-saan sa room. Lalo na napaka-humid sa Pilipinas and para hindi din masira yung mga leather goods nyo kasi once magka-molds, maliban sa napakasama sa health, hindi ko na alam kung paano pa masasalvage yung mga gamit pag may molds na. So, ayun. Usa ko gymnast. Grong-grong!
morning! Medyo fail yung coffee natin, pero ang bait. Pero masarap naman. Dinesignate ko yung day na to para mag-ayos ng house. Kasi hindi nyo nakikita, pero wala nang dining table. And I think parang mas gusto ko nang walang dining table dito sa house. So, ang plano ko ngayon, i-rearrange yung natitirang furniture dito sa baba. So, let's see kung may mababago. Pero ang goal lang natin is maging cozy and lived in tong space. Plus, something na ma-enjoy. Siyempre, ng mga pusa natin. So, yun ang ating plan for today. I'm just having coffee and kain tayo ng bread. Trick para hindi kita yung mga boards na ganyan ng mga art pieces. So like before, yun yung itsura. Pero, surprise! Note to self, huwag basta-basta nagde-desisyon mag-redecorate. Honestly, hindi ako sure sa positioning sa nangyayari ngayon. Hindi ko alam kung anong magiging ending kasi narealize ko yung katapat ko pag dito yung couch is yung pader. So, tingnan natin, pero for now, tuloy lang tayo, paninindigan natin to, and then maybe in the next few days, ulitin natin ulit. Pero baka maganda naman yung kalabasan, so trust the process. It's 6:24 PM, pero parang bakit feeling ko mas gabi pa? Gloomy ng days ngayon. But anyway, I'm having my dinner. Kakain lang ako ng fruits today. So, I have avocado and strawberry here. Pero feeling ko strawberry lang yung gusto ko for tonight. So, yun yung kakainin ko with some Nutella, Coke. Tapos, maglalaro lang ako ng Animal Crossing because deserve ko to for being so productive today. Ang dami kong nagawa. Anyway, sana masarap din yung dinner niya today. Okay?